at ang private educational institutions sa magitan ng subsidies at saka incentives nang sa ganon ang next generation of our country ay maging globally competitive. May nabasa akong article I think 3 years ago, kapag hindi nagkaroon ng rationalization ang educational system in the Philippines, ang Pilipinas na dating number 1 sa literacy 60 years ago, 50 years ago, number 1 sa Southeast Asia, ay mapapabilang sa one of the moron countries. I was shocked when I read it. Kaya napakahalaga ang urgency. There is an urgency for rationalization, overhauling the educational system. Ang mga estudyante, ang scholarship, ang mga professors, teachers, dapat meron silang accessibility for spatial training sa famous learning universities ng buong mundo. Lahat ng yan ay kasama sa package in the so-called reformation of our educational system. Ito ang ipaglalaban ni Brother Eddie dahil si Brother Eddie nakatapos ng kolehiyo, dumaan sa Kalbaryo. Kaya iyan po ang aking pwedeng bigyan diin sa education. We have time for 3 more questions. Good afternoon po, Klechi po from CU Manila. First question, sir. How did you confirm yourself that your calling is in politics na ngayon po? After being an evangelist po, how did you confirm that your calling is in politics now? Unang-una, dapat malaman ng lahat. Ang isang Pilipino ay may karapatan maglingkod sa bayan. Ang gobyerno ay nilalang ng Diyos para magkaroon ng righteous good governance at ang mga resources at kayamanan ng bansa ay magkaroon ng proper management at walang naghihirap. If you study carefully our Constitution, ang separation of church and state ay masyadong polluted sa isipan ng madla dahil hindi nabibigyan ng tamang katuruan. Kaya akala nila si Brother Eddie na isang evangelist, bagamat economist, bagamat educator, walang karapatang pumasok sa public governance dahil ang ilang mga nasa traditional politics ay sasabihin nila, o kayong mga may takot sa Diyos, huwag kayong papasok dito sa gobyerno, amin to, franchise namin to. Pag pumasok kayong mga may takot sa Diyos, baka mawala ang corruption. Legal separation of church and state means 3 things. Number 1, walang relihiyon na kondisyon sa pagpasok ng isang Pilipino sa political office, elective or appointive. Bill of Rights, no religious test is required in the exercise of political and civil rights. Alam ito ni Professor Samson Alcantara. Very clear to. Ang relihiyon ay hindi kondisyon para sa isang Pilipino na maglingkod sa kanyang bayan kung meron siyang patriotism. Number 2, no state religion shall be established. In other words, all religions shall be equal before the eyes of the law. Whether you're Catholic, whether you're Protestant, whether you're a Muslim, whether you're a Hindu or Buddhist, whether you are a communist, intellectually communist like me before, I used to be an atheist for 7 years. Ano man ang relihiyon mo, baliwala yan pagdating sa konstitusyon. Kung meron kang gusto mong maglingkod sa bayan, you are free to serve the people and the government. Number 3, religious freedom is absolutely guaranteed and protected. So kapag nakita natin ang konstitusyon tungkol sa separation of church and state, naintindihan natin ang preamble of the Philippine Constitution, we, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God. You cannot kick out God from the government because God created every nation and every government, and in the very preamble of the Philippine Constitution, God is being honored and acknowledged. Last but not least, para lang makompleto yung sagot ko sa napakagandang tanong na yun, makita natin walang contradiction. Ang historically, ang ibig sabihin ng separation of church and state,
panahon ni Thomas Jefferson, one of the founding fathers of the Union of America, sumulat sa kongregasyon ng Baptist Church of America, "Don't be afraid, don't worry, the state will never interfere in the ecclesiastical affairs and duties and functions of the church. Religious freedom is absolutely protected and guaranteed. Freedom of worship is absolutely ensured. That's why we will inscribe in American Constitution the separation of church and state." Then carried by 1935 Recto Constitution, carried by 1973 Marcos Constitution, carried in our Constitution by 1987 Cory's Constitution. Kaya madaling salita, anuman ang ating relihiyon, anuman ang ating faith, katulad ni Brother Eddie, ekonomista, educator, social activist, nakulong ng 2 beses nung nag-aaral na siya sa UP College of Law, na-aresto ni Jesus, naging evangelist. Bakit naman natin hindi papayagan si Brother Eddie bago tumanda? Makapaglingkod naman sa bayan. Bakit yung mga artista, mga gambling lords, smuggling lords, pinapayagan natin tumakbo sa political office? Kaya po, yun lang ang maliit kong paliwanag. Nawa, kayong mga kabataan, you are the franchise holders of the future. Never sell it. Fight for your brightest future. Thank you. Sir, just a follow-up. If ever not be given a chance to win this fight for as a senator, ano po yung gagawin nyo para sa bayan at para sa Diyos? Thank you po. Para sa bayan sa Diyos. Alam niyo, ako'y political economist. I'm dreaming. That's why hindi ko naman kailangan yung posisyon na yun eh. Kaya lang, nakukunbik ako pag ako'y hindi makikialam. I'm dreaming for economic, political, and social reformation of our country without violence. Sawa na akong mamundok. Ako'y namundok ng 2 beses noong panahon ng martial law. Nakakulong ng 2 beses. Gusto ko itong buhay ko na ito, yung maibigay ko naman para yung mga apo ko at yung mga kabataan, hindi maranasan yung aking naranasan. Anong magagawa ko para sa Diyos at sa bayan? I will definitely bring the politics and economy of modern sagigilid. Dadaling ko ang ekonomiya at politika sa Senado ng mga isang kahig santuka, ang mga Pilipinong walang limot na bayani, walang boses sa ating bansa, at I will bring not only landmark legislations. If I have time, I can discuss these landmark legislations together with moral leadership, which is the foundation of good governance. And good governance is equal to good economics, and good economics is the key to prosperity of our people. Thank you. Any more questions? Sir, good afternoon. My name is Mark Lawrence Malonzo, from Colegio de San Juan de Letran, third year political science student. Sir, ang gusto ko lang po sanang tanong, if you will be elected in office, paano po niyo pagsasabayin yung 2 different responsibilities that you have? First being a religious leader, and second being an elected official. At paano po at times na nagkaroon po ng conflict between the two? For example po, lumala po yung criminality sa bansa. Of course, being an elected legislator, it is your responsibility to enact or to create bills or to create laws that can address the issue. And alam naman natin na ngayon ang pinaka naisip nating paraan para ma-address yung issue is magkaroon ng death penalty, magkaroon ng mas mabigat na sanction para matakot yung mga kriminal na gumawa ng ganong act. And being a religious leader naman, of course, you're pro-life. Hindi niyo po papayagan na magkaroon ng sanction na ganun kabigat na ma-set aside po yung importance ng life. Yun lang po yung question ko. Paano niyo po i-handle? Napakagandang question. Thank you po. Salamat. Number 1, ang Diyos at ang pamahalaan ay hindi magkalaban. Sa Mindanao, how can you serve 2 masters, Brother Eddie? You're a pastor of one of the biggest Christian movement in the world. We reached 52 countries with chapters in Russia, in India, in Afghanistan, in Pakistan. How can you serve 2 masters? Sabi ko, sino yung 2 masters? Diyos at ang gobyerno. You review history. Ang Diyos ang may gawa ng lahat. The earth belongs to the Lord and the fullness thereof. Hindi magkalaban ang gobyerno at ang Diyos.
ang Diyos ang lumalang sa gobyerno. Pangalawa, si Brother Eddie, kapag nahalal, ngayon pa lang, ay ako'y matagal ng leave of absence sa aking pagiging international president ng Jesus is Lord movement worldwide. Si President Carter, Jimmy Carter, nung siya maging presidente, pag-araw ng linggo, kinukumbida siyang speaker sa different churches. At nagtuturo siya, nagpipreach siya sa kanyang church, pag-araw ng linggo. Kaya walang conflict yon. Tungkol dun sa death penalty, matagal nang sinasabi ko sa aking television station, sa television program, Diyos at Bayan. Brother Eddie is absolutely in favor of death penalty for heinous crimes. Bakit? Ang daming nakalagay na ebidensya sa Bible at ang utos ng Diyos, ang death penalty for heinous crime must be implemented in every government. Hindi naman deterrent yan eh. Nung ako'y aktivista radikal, galit na galit ako sa death penalty. Wala akong Diyos nun eh. Pero nung aking reviewin ang Bible, reviewin ko ang world history at tinignan ko ang empirical evidence, alam niyo ba na kapag sa Amerika, nung dati yung overspeeding sa Canada, $5 lang ang multa, ang dami-dami nag-overspeeding. Nung gawing $300, natatakot ng mag-overspeeding. Bakit? Mahal na ang bayad ang penalty. Mag-jaywalking tayo, 10 pesos lang ang penalty. Ang daming mag-jaywalking. Pero pag ginamawang 1,000 pesos, pag nahuli ka sa jaywalking, ay mag-iingat ng mga jaywalkers. Ganon din naman. Yung death penalty sa heinous crime, dapat ibalik yon. Bakit? Kita niyo yung estudyante sa UST, 20 years old na cum laude, ang gandang bata. Anong ginawa? Nilamog, brutalized, ni-rape, pinatay, at pagkatapos, hindi pwede ang death penalty. Kaya I'm sorry, hindi ako fanatic sa religion, Intellectually communist ako noong unang panahon. Atheist ako for 7